isang laging pinagsasalamatan ko sa Diyos tuwing umaga dahil pare ko. One thing I always thank the Lord every morning, Lord, thank you, I don't have a mother-in-law. Praise God. Mula dapat pipiliin or what. Anyway, may ibang ganun po, anong pipiliin? Pero may mga situations po when clear na hindi kailangan magtimbangan, alam na natin ang sagot. Between your office and your bisyo, alam mo kung anong dapat bibigyan mo ng mas na timbang. Between your luho and pangangailangan ng pamilya mo, alam mo kung anong dapat mong bigyan ng mas matimbang at bigyan ng sobra-sobra. Amen? Amen. An intelligent decision knows how to consider other people, knows how to weigh things, at bigyan ng importansya, yung dapat bigyan ng importansya. Amen? Amen. Third, soldiers came to John and said, how about us? What should we do? Kaya kapagpangan po, mas masatingin, anak kay kapagpangan, kung mamatakot, kung mamikil, kung manabuso. What does it mean? An intelligent and wise decision is a free decision. Malayang decision. Hindi dahil may sinuhunan ka. Hindi dahil may nagbabayad sa'yo. Hindi dahil may makukuha ka dito. Hindi dahil tinatakot ka. Hindi dahil inuumpluensya ka. Hindi dahil may nagpaparinig sa'yo. No, an intelligent and holy decisions are free decisions. They are your decisions. No matter what others will say. And you would stand by them because they are your decision. Kung minsan po, hindi importante kung anong decision natin. Remember that. Kung minsan po, hindi importante kung anong decision. Kasi kung minsan talaga mahirap ang decision. Kung minsan ang importante na, you could say, it is your free decision. Decision ko ito ako, and I will stand by it. I have talked with a lot of people like that, facing difficult situations that even I do not know what to tell them. But after a while, they will decide, I will do this. How do you feel about it? I'm happy that I decided to do this. Why? Because I know it is my decision. I decided to be free. Ngayong Pasko po, we will be faced with a lot of decisions. Parang every day, nilang Pasko, every day we are faced with different decisions. We're faced with the question, what should we do? And John very clearly in today's gospel, this first day of the Bible, tells us what to do. If you ask what to do, then be ready to face a decision, to make a decision. And your decision should not only be an ordinary decision, it should be an intelligent decision. And to be an intelligent decision, one, it should be a generous, mabait na decision, hindi makasarili. Two, it should know how to consider other people. And third, it should be a free and personal decision. Amen? Amen. May dalawang magkaibigan minsan nahuli sa isang kaharian na gumawa sila ng sala. At ayon sa batas dun sa kaharian na yun, ipapapatay sila. Natakot itong dalawang ito nang makaawa sa mga nanghari. Sabi nila, mga nanghari, ngayon lang po kami gumawa ng ganito, hindi naman po gano'n seryoso yung kasalanan namin. Humihingi po kami ng takot at lalabas na lang kami sa kaharian mo. Hindi na kami magpapakita kailangan. Just forgive us and give us a second chance. Naawa yung hari. Ayaw, sabi ng hari, ano magagawa natin? Yan ang batas dito. So ganito na lang, dahil nakakaawa ko sa inyo, ganito na lang gawin natin. Doon sa hangin ko, may isang lubid doon, nakatali sa dalawang poste. Sa ilalim ng lubid, may malaking hukay. Doon sa hukay, mga matutulis na kawayan at mga makakamanda na ahas. So lalakad kayo dun sa lubid, kapag nakalampas kayo, you're free, napatawad na kayo. Kapag nahulog kayo, that's your judgment. Patay kayo. Eh, walang choice yung dalawa, they took the child. So, inatid sila dun sa likod ng hardin, ng hari, may lubid na doon, asal lang, nakikitin na ako, gutom na gutom, at buhay, mga makamandag na cobra at matitiyos na kawain. So, nung nakalinis, dahan-dahan, lumakan sa lubid. And Lord, nakalampas siya, hindi siya nahulog. Kinamang itong ikalawa ngayon. Sabi niya, kaibigan, anong ginawa mo? Turuan mo ako, paano talaga di ba? Baka mahulog ako, ano sabi mo sa akin? Anong sikreto na nakatawid ka? Sabi nung mga kaibigan, ha? Nakatawid ako? Ewan ko, sabi niya, di ko alam anong parang. Basta ginagawa ko, pag bumibigat sa kaliwa, nagpupunta ako sa kanan. Pag bumibigat sa kanan, nagpupunta ako sa kaliwa. Ganyan.
people would say learn to strike the balance. Balance for charity. Simple, simple. Be generous, be considerate, and be free. Amen? Amen. Pabigyan para sa mga matatanda. Okay lang po kayo? First slide, pasensya na po. Ganado ako. Okay. Amin natin. Okay lang? Para sa matatanda naman. Okay. While I was reflecting on the gospel, I've been reflecting on this gospel for preparing for this focus of the Simbang Gabi since we had our 8th November and of November. Hirap na hirap po sa gospel na ito. And I was reflecting on the question, what must we do? And after a while, yesterday, 2 days ago, I said, but the question sometimes in life, kahit ito lang matandaan yung sa mahabang buhay, the question in life sometimes is not what must we do, but rather the more important question is what we must stop doing. Kung minsan mo ang mas importanteng tanong, ang mas makahulugan na tanong, ay hindi kung ano ang dapat natin gawin, Lord, ano ang dapat kong gawin. Hindi po, minsan tingas-sugod namin yun. Sa excitement namin yun, kaya excited that we want to do something. But the real question in life sometimes is, Lord, ano ang dapat kong itigil gawin? What must I stop doing? Halimbawa po, ako sabi ng sa kanya, lahat ginawa ko na sa asawa ko, hindi pa rin nagbabago ang asawa ko. Pinagsabihan ko na siya, pinagmumura ko na siya, pinagsasampa ko na, pero ito ko na, pero gano'n ko na, pero mamarin ko na, mga bayo, ano dapat kong gawin? Ganito, no. It's not naman dapat kong gawin, it's naman dapat ito naman kong gagawin. Okay? Ang tagal-tagal na po natin pinag-uusapan ng wete. Paano maalis ang wete? Ang dami na nag-suggest kung ano ang dapat natin gawin. Ilan ang inquiry, ilan ang demanda, ilan ng research, ilan ng mga proposals, ilan ng mga suggestions, anong dapat natin gawin para matigil ang wete. At hindi na mawala ang wete. Nandiyan pa, lalo lumalago, lalo lumayaman yung tapang wete. Ano ang dapat natin gawin? Mali ang tanong. Ang tanong, ano ang dapat natin itigil gawin? Kung tataya, simple. Ayan. Isa na dapat mo. Isa na dapat aktok naman gagawin. When Tokyo was knocked out, everyone was on. Kama ko may shock. Kama ko, yung bago na pakiramdam, may knockdown, 2 minutes, gagawin ko. When he was knocked out, ang daming mga tao nagsabi kung ano ang dapat gawin ni Pacquiao para makabawi. Dapat mag-practice na siya ng maaga. Dapat maghanda na for Pacquiao Marquez 5. Dapat isuot niya uli yung rosario niya. Dapat mag-cross siya uli. And dapat mag-concentrate siya. Ano dapat niya gawin na dati sabi? Ay, nang tinitingnan mo siya, hindi tumigil doon, naisip ko. Ay, hindi naman kung dapat niya gawin. Anong dapat na niya itigil, ginagawa. Dapat tumigil siya magbili ng cancer. Nagpupoksing siya, yung cancer niya nilinisip. Dahil tumigil na, dapat tumigil na siya ang mag-politiko. Dapat tumigil lang pag-prayer meeting ang ating gabi kasama mga pastor. Huwag pa inisip sa kapaslan. Tapos. So it's not a question of what we should start doing. It's a question of what we should stop doing. Tapos darating na New Year, ang dami natin what we want to do. Kung ano sa balik natin natin, what we should stop doing. And the Lord will be happy with that. Amen? Ngayon, pamilya para sa kayo lang nagsimba. Wala po, tapos na po. Kung masama po, para mo makinig kayo bukas. God bless you.